Hi mga ka-G-Tech! Nandito ako ngayon sa 3S Center Maysan, Valenzuela City, kung saan ipapakita ko sa inyo ang full specification ng isa sa bestseller naming unit na FB Body Passenger Van or All-Purpose Utility Van. Kaya arat na! Sisimulan natin sa cabin. G-Tech emblem, G650 cabin series, chrome radiator grills, bumper with flag light. Ngayon, ipapakita ko naman sa inyo ang loob ng cabin. Meron tayong brand new dashboard, brand new upholstery, brand new radio, at makikita rin natin sa loob ng cabin sa gawing itaas ang rear view mirror, dome light, sun visor, headlining. At sa gawing ibaba naman, makikita natin ang accelerator pedal, brake pedal, clutch pedal. Dito naman tayo sa makina. Makikita ang engine heat insulator, side fender, hawakan pang itaas ng cabin, tilting mechanism, radiator, fan blade, upper radiator hose, exhaust manifold, cylinder head cover powered by 4HF1 manual engine, hose daan ng papuntang air cleaner, tip spring, knuckle arm drag link, baby chassis, at relay box. Dito naman tayo sa gilid ng body. Panoramic window. FB body materials made of GI sheet na hindi mabilis kalawangin na may kapal na 1.3 mm. Dito naman tayo sa gulong. Brand new China tires lock type 700 by 315. 6 hub bolts, axle, 6 axle bolts. Dito naman tayo ngayon sa loob ng body. Glass para makita ng driver ang loob ng body. Brand new upholstery, corrugated flooring made of GI sheet at detachable seat na rin para kung may malalagay kayong items or products sa loob ng body ay kasyang-kasya. Ito naman tayo ngayon sa likod ng body. Vertical tail signal light, rubber stopper, late light, at step board. Thank you for watching!